Ano? VP Sara Ano? asks SC Supreme Court to dismiss petitions versus confidential funds. Oh. Ano ang dahilan? Ano ang kanilang ano po rito? Laman ng petisyon. Sabi rito, partner, none of the petitions present an actual case or controversy, and none of the petitioners allege a legally demandable and enforceable right, which calls for the exercise of judicial power. Vice President Sara Duterte's camp is asking the Supreme Court to dismiss the petitions to declare the release of the 125 million peso confidential funds to the office of the Vice President in 2022 unconstitutional and void. In calling for the dismissal of these petitions, Duterte's counsel, former Solicitor General Estelito Mendoza, argues that none of the appeals managed to present an actual case or controversy. In a consolidated comment, Mendoza deems the petitions as a mere apprehension and speculation about contingent funds or confidential funds, which does not constitute a justiciable controversy. He adds that the petitioners failed to show any injury or difficulty that they have encountered from the act they complained of. He reminds petitioners that even if the Supreme Court is vested with judicial power, it does not follow that it will answer all judicial queries. Among the petitioners in the case are the groups of lawyers led by former COMELEC chairperson Christian Monsod, former presidential spokesperson Barry Gutierrez, retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, Howard Calleja, the ACT Teachers Party List, and the Makabayan bloc of lawmakers in the House of Representatives. Petitioners said the Office of the President's release of the 125 million pesos has no legal basis because there was no congressional appropriation for the Office of the Vice President in the 2022 General Appropriations Act, and the executive branch is not authorized to pass its own budget outside of the appropriations law. There are 3 separate pending petitions before the Supreme Court challenging the constitutionality of Duterte's confidential funds. Actually kasi pinagko-comment lang. Itong petition na to, matatanda yung mga kayubi. Ito yung patungkol sa sinasabing ginastos na 125 million na confi funds na parang inamin na 11 days. Oo. Actually, ng COA. 11 days. Mismo ni inamin. Sa records ni Congresswoman Kimbo. Diba? So, ngayon, partner, syempre, nagulat sila. So, nagkaroon din ng kahit paano tanungan dito sa Senate kung saan ba niya ginastos. Diba? Nagsabi naman siya na yung pera na yon ay ginastos niya. Supposed to be confidential funds. Diba? Una pong tanong dito, Madam Vice President, which mandates of the Office of the Vice President will be supported by the aforementioned allocation of the confidential funds? For my term, we decided on 3 permanent projects: the charter, the museum, and the permanent office and residence of the Office of the Vice President. And then we took on the projects that made the most impact when I was mayor of Davao City. These are the entrepreneurship program, the peace building in communities, the pagbabago advocacy campaign. We added the pagbabago, 1 million trees for in support of the mandate of the DENR. And then we have the Pansarap program. Bawat isa sa mga ito gagastusan ng confidential funds ng opisina nyo? All of these activities use confidential funds. Wag. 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 Wag mong subukan. Pero ginastos niya doon sa mga gastusin na hindi pang confidential funds. Isa yon, partner, na naging issue.
Ano ba itong confidential funds at saan lamang pwedeng gamitin ang perang ito? Sa Joint Circular 2015-01 ng DBM at ng Commission on Audit, ang intelligence at confidential funds ay mga lump sum funds na hindi naka-itemize o nakadetalye sa budget. Ang intelligence fund ay mga pondo na ginagamit ng mga uniformed services para sa kanilang intelligence gathering. Ang confidential funds naman ay perang maaaring gamitin sa surveillance activities ng mga civilian agencies. Sumento po tayo sa confidential funds. Saan lamang ito pwedeng gamitin? Sa pagbili ng impormasyon para sa mga programa na may kinalaman sa national security at peace and order, sa pag-arkila ng mga sasakyan para sa confidential activities, sa pagbili o pag-arkila ng mga supply at kagamitan para sa confidential operations na hindi kaya sa regular channels nang hindi nakokompromiso ang operasyon, sa pagbayad ng reward sa mga informante at sa pag-expose at pagpigil sa mga illegal activities na may clear and present danger sa tao. Ano ang hindi pinapayagan sa confidential funds? Bawal po ito gamitin para sa sweldo, allowance or compensation ng mga opisyal at empleyado ng gobyerno. Bawal din itong gamitin para sa construction or pagbili ng mga gusali or istruktura. Pero ang talagang malaking issue sa mga intelligence at confidential funds ay ang kawalan ng mabisang kontrol sa paggastos nito. Ang requirement lamang ay certification ng ahensya na ang pondo ay nagamit sa paraan na husto at tama at naaayon sa batas. Ang inisyu sa petition ay kung tama ba yung pag-transfer, yung pag-request niya from PBBM na mabigyan siya ng 125 million. From, ano tawag doon? Contingency fund. Na pina-convert into confidential funds. Kasi yung confidential funds, para may ibang klaseng paano i-audit. Diba? As compared sa contingency funds. So anyway, ganito yan, partner. So, syempre, sino ba ang mga nagdemanda dito? Including partner, ha? Isa sa mga petitioners, among the petitioners ay si Justice Antonio Carpio. Attorney Howard Calleja. Oo. Diba? Joseph Peter Calleja. Oo. And former Senator Richard Gordon. Oo. Diba? Pero kasama partner rito sa mga respondents, VP Sara, former Senate President Mig Subiri, House Speaker Martin Romualdez, and Executive Secretary Lucas Bersamin. Oo. At ang alam ko pang kasama dito hindi ko na alam kasi kung kanya-kanyang grupo to. Oo. Meron din sila sila Shelo Magno, saka si Sir Munsod, Christian Munsod. Tama? 'Di ba? So anyway, kasi ganito yan. So ano una nilang sinabi dito sa komento? Sabi nila, wala daw actual case or controversy. Diba, partner? Actually, meron ba? Kapag tinignan mo, kasi we're talking of government officials. Okay. Government officials na in relation to the government funds. Diba? So, kapag may nakikita kang anomalya, diba? Na hindi mo sa tingin ng mga petitioner partner ay hindi ma-account ko, diba? It will create an actual case or a controversy. Diba? Kasi ang lumalabas dito, parang pinapalabas yata nila na hindi kayo yung proper person to file. Diba? This case. Parang hindi kayo direktang maaapektuhan kung ginastos man yung 125 million funds. Pero partner kasi, taxpayer kasi to. So parang hindi naman lahat ng taxpayer pwedeng mag-file ng case. Dapat kasi direct aapektuhan, madadanyos ka directly. So parang parang ang dating is hindi ikaw ang proper persons or hindi kayo ang proper persons na dapat magsampa nito. Ayan. So ang tanong kasi natin ngayon, pwede ba, kasi ang lumalabas dito, yung mga petitioner, they file the case as taxpayers. Okay? So, pwede ba? Diba? Pwede ba sila mag-file kahit sabihin nila na taxpayer sila? Pwede bang yun lang yung maging dahilan nila at sila ay magkakaroon na ng legal personality to file the case? Ito, meron ako rito, partner. Okay. Yung petition, no? Sabi mo nga, ni retired Senior Associate Justice Carpio, along with lawyers Howard Calleja and Joseph Peter Calleja, are seeking the Supreme Court's help to challenge
the constitutionality of confidential funds. Okay? In their arguments, the petitioner said the allocation and release of confidential funds is unconstitutional because it violates Section 28, Article 2 of the 1987 Constitution, which states that subject to reasonable conditions prescribed by law, the state adopts and implements a policy of full disclosure of all its transactions involving public interest. Okay. Okay, ito yung partner, no? Sige. Ang una kasing ginawa nila, okay, ito mga kayubi, unahin natin yung sinabi ni Stilito Mendoza, lawyer ni VP Sara. Oo. Sabi niya, said petitioners, di ba, kaya nila kinokomentuhan to, simply made a blanket allegation that they are taxpayers or concerned citizens. So ang tanong natin, pwede ba tong mga taong ito na nag-file ng petition na magsampa? Questionable ba yun? Oo. Meron kasi mga decision ng Supreme Court partner. Ang sabi niya, a taxpayer is allowed to sue where there is a claim that public funds are illegally disbursed. Diba? Okay. Or that the public money is being deflected to any improper purpose, or that there is wastage of public funds through the enforcement of an invalid or unconstitutional law. So in other words, di ba mo ang isa sa mga issues dito ay yung pag-transfer back from PBBM ng contingency fund going to VP Sara o VP Legal. as confidential funds na bago kasi yung nature na bago siya. At iba yung paano to i-audit or i-report partner. Diba? I-account for. Iba ang nature niya. So yun ngayon ang isang parte doon sa kanilang petition na unconstitutional ba yung paglipat. So in other words, partner, may controversy. Kasi sinasabi nito, ay wala namang controversy eh. Diba? Hindi ito dapat na dinidilig pa ng court kasi sabi nila, okay, maliban sa magiging taxpayer, binanggitan natin mga kayubi ang taxpayer ay mayroong karapatan na magsampa. Pero sabi nga nila, syempre dapat may direct hit. Diba? Pondo to partner, hindi to maliit na pondo para hindi pagbigyan ng pansin or hindi bigyan ng pansin ng korte. Especially kung may illegal na pag-disburse ng public funds. So, ang tanong ngayon, di ba? Isa pa, meron nga bang illegal sa pag-disburse? Kung tutusin, dito sa unang comment pa lang ni VP Sara, wala siya ditong in-account. Dinadaan niya ngayon itong petition, mga kayubi, through technicality. Wala pa siyang sinasagot dito when in fact, this is the right time for her to show to the people na yung 125 million confidential funds, yan ay nagastos ng tama. Ito po, tak. Total, inutos siya na sa Supreme Court eh. Oo. Di, obliged ka na to explain, di ba? Pero, well, manggagaling pa ngayon sa kanya, partner, sa opisina ng OVP o trabaho na ito ngayon ng Commission on Audit? Hindi. Siya ang pinapasagot eh. Siya ang gumastos eh. Oo. O di siya ang mag-report. Kasi yung sinasabi nga din sa balita, the audit is ongoing at ito sabi nga ni Kong Kimbo, di ba? The OVP already submitted its liquidation reports to COA noong January 2023. The audit is ongoing and I learned that the COA has given its preliminary observations to the Office of the Vice President. In other words, the COA has issued its Audit Observation Memorandum o AOM. So, ibig sabihin, may mga naisubmit na siya din mga dokumento doon sa Commission on Audit. Kaya nga, ang sa akin lang partner, if you believe na you are accountable to the people, partner, sa akin lang kasi alam mo mga lawyers, mga kayubi, dadaanin kayo sa technicalities kung pwede. No? Para hindi maisuwalat kung ano hindi dapat isuwalat, dadaanin kayo sa technicalities. Like this. Technicalities ang pinag-uusapan dito, partner. Diba? Ang sabi pa nga dito, diba? Isa pa, mamaya ako i-explain sa inyo yung ibang amount partner. Sana, sanang ginawa niya. But anyway, may lawyer siya. Ang sabi niya dito, diba?
hindi nga daw to dapat nang nire-review ng hustisya, ng justice, ng the judges, ng justices, especially Supreme Court. Bakit? Sabi niya dito, mga kayubi, medyo malalim yung word na to. The petitions are mere apprehension and speculation. Kumbaga, haka-haka ang dating. Yung fear nila na yung 125 million, nagastos ka sa kung saan-saan, parang mere apprehension lang. Parang haka sa utak. Diba? About contingent funds or confidential funds which does not constitute a justiciable controversy. May dalawa kasi yan, mga kayubi. Magkaiba kasi ang political question and justiciable question. Okay, when we speak of justiciable question, partner, it calls upon a duty of the courts to settle actual controversies wherein there are rights, okay, involved which are legally demandable and enforceable. Okay? So in other words, yung mga political questions naman, ito is to be decided by the people in their sovereign capacity or in regard in which full discretionary authority has been delegated to the legislative or executive branch of the government. Example mga kayubi. Para mas madaling maintindihan. Yung political question, may mga issues na hindi pwedeng pasukin ng court. Halimbawa, kapag ito yung pagpalitan ng pagiging presidente ng Senado, partner. Hindi pwedeng sabihin, halimbawa lang nag-file si Zubiri. I demand na mabaliwala itong ginawang election ito dahil ito ay abuse of discretion. May ganun, di ba? Hindi pwedeng pasukin yon ng korte. Bakit? Political question siya in a way dahil itong obligasyon na to within lang the power of legislative of the Senate. Of the Senate. Di ba? Kahit halimbawa nakapag-under the table yan, nagkaroon na ng kainan niya sa EDSA Shangri-La, nag-meeting-meeting sila doon. Wala kang magagawa doon. Kasi political issue yun within them yun. Pati yung partner. So, hindi part yun ng jurisdiction. Hindi yun jurisdiction ng court. Ng court. Okay. So, halimbawa din, di ba sinasabi numbers game yan. Yan, impeachment. Hindi umusad sa House. Ay, hindi mo pwedeng question yun. Iakyat sa Korte Suprema to question yung Kasi nasa authority lang nila yun. So, hindi mo pwedeng pasukin yun. Okay. Pero pagka sila mong justiciable question or issue, kapag nagkaroon ng abuse of discretion talaga, di ba? Kumbaga, although it is within your department to do that thing, pero inabuso mo, di ba? Pwedeng pumasok ngayon si Supreme Court. Ang korte. Inabuso ang power. May inabuso kang power. Ngayon, ito ang issue. Okay, binigyan ka ng pondo, contingency fund, confi funds from the PBBM. Ang tanong, yung bang pag-request mo? Di ba? Hindi ba to abuse of discretion? Actually nga, dapat damay dito si PBBM. Si PBBM. Yun nga sana ang tanong ko, partner. So, sino ngayon ang may abuse of to? Kasi ang pondo ay galing sa executive department. Okay? Hindi naman mapupunta sa office of the Vice President kung walang approval mula sa executive. Kahit nag-request. Okay. Yes, Naging issue lang kasi ito, partner. Kasi siguro hindi siya masyado magiging issue kung hindi naging controversial yung pag-amin na 125 million was spent for within 11 days lang. Pero kinorek yun ni Kimpo, parang 19 days daw ata. 19 days. Anyway, kung 19 days o 11. Saan nadala ang 125 million ng ganun lang? Tapos hindi yung parang hindi to pwedeng i-report. Kasi ito yung dating katwiran ni Pangulong Duterte. Confidential, hindi ko nga yan i-report. Confidential funds nga. Kasi hindi mo pwedeng i-report kung nino ko to binigay. In-explain niya to, partner Hindi ko pwedeng ibigay ito, binigay ko kay kay ganyan. Puntahan niyo si ganyan. Kung kailangan kill. Parang mga ganon, di ba? Ito, inahabol niya yung NPA. Hindi ko pwedeng sabihin sa inyo kung sino yung informant ko. Kasi nasa din yun, partner Nasa batas din, exempted from commission on all this. Kaya nga, partner. So, ano mangyayari? Yung pag-liquidate, Kung binigyan ka man ng contingency funds
bakit naging confidential funds? Isang question yun, partner. So ngayon, ang tanong natin, kasi sinasabi nila dito, sinasabi ni Atty. Mendoza, hindi ito justiciable controversy. So hindi to pwedeng kasi within the power lang OVP ito, parang gano'n. So sabi nga natin, mga kayubi, kapag may abuso na nakita at ni-raise yun, halimbawa ni-raise yun, pwedeng pasukin ng Supreme Court or ng Court. Mag-decide. Oo. Okay. Another one, partner. Ano sinabi niya kanina? The mandate of the Honorable Court does not include the duty to answer all of the life's questions. Pero partner, hindi naman to ordinary pera. It's 125 million na public funds. Hindi to basta-basta dinonate lang sa OVP ng isang private na para gastusin mo yan kung saan mo gustong gastusin, di ba? Ito ay parte ng pondo ng bayan na dapat talagang ma-report, especially kung nagkakaroon ng question sa ginawa mong paggasta. Di ba? Ang sa akin lang partner, di ba? Itong issue na to, kung iisipin mo, the way I said it before, naging technical. Wala siyang nilahad dito kung paano niya ito ginastos. Pero, sa Senate, sinabi niya mga kayubi, di ba? Una, parang tree planting. Sumunod, parang pandesal, meal. Di ba? Tapos, lakbay, libreng lakbay. So, ito yung mga pinagkagastusan niya. So, ang nagtataka ngayon, si Senator Ontiveros, sa lahat ba na, kasi partner nung naging mayor siya, may confidential funds din siya eh. Parang dito niya lang nilalaan yung mga confidential funds niya. Hindi lumalabas na makakuha ng magandang intel, 'di ba? Sa mga dapat na paglagyan ng ganung pondo. 'Di ba? Sabi mga informant, anong dapat gawin, 'di ba? So, ang tanong diyan, tama ba yung pinagkagastusan o inabuso? 'Di ba? Kasi mga kayubi, kung tutusin mo, kung magti-tree planting ka, hindi mo na mabibilang kung ilang puno yung tinanim mo. Sa 125 para sa million. 125 million. Diba? Ilang libreng sakay. Diba? Mahirap i-quantify. Diba? So doon ba ay mayroong abuse of discretion ang OVP? Sabi ko nga, partner, ito hindi naman sinagot ito. Ang gusto nila, ma-dismiss ito ng technical. Walang issue yan. Patayin na yan. Kasi meron naman karapatan ang OVP, ang office niya, may mandato naman na magkaroon ng pondo at gastusin yun. Pero sabi nga natin, partner, kung magiging ganito lagi ang dahilan, lahat pwedeng umabos at hindi, di ba? Gawin ang dapat sa pondo ng bayan. So, yun yung medyo nakakatakot, di ba? So para sa partner, hindi lang doon mismo partner, sa kung constitutional o unconstitutional yung pag-transfer ng confi fund, although wala naman talaga sa ngayon maipuprove na winaldas. May inamin kasi siya, diba? Ginastos lang sa walang kwentang bagay. Pero tama ba yun? Sabi dito, diba? Taxpayer. Nandoon yung partner, usapin ng Grab. O corruption. Sinayang mo ba yung pera? Saan ba napunta? Diba? So, yung mga issue to, partner, sa akin lang naman syempre, sabi ko nga, kung may lawyer ka, lahat ng pwedeng i-technical, papasok yan. Hanggang sa tumagal yung case, partner. Can be, diba? Hindi ko masisisi si Atty. Stilito Mendoza. Baka niya yun. Korte niya yun. Diba? So, siyempre kahit sinong lawyer, kung pwedeng iwas through technicality. Walang masama doon until sasabihin ng Supreme Court na yung mga mga allegations mo, baliwala yan, lack of merit, pwedeng gano'n, di ba? Pero sa akin lang, partner, kung malinis naman talaga si VP Sara, ginastos niya 125 million, 11 days, malinis ang konsensya niya, di ba? Bakit hindi mo na lang i-report dyan? Sabi mo sa taong bayan, ito po ginastos ko. Lahat, constitutional po, yung paglipat sa akin.
Yung issue kasi ng paglipat, kung paano at humingi siya ng confidential funds, hindi naman mukhang sinagot dito sa comment na nababasa natin, ha? Kasi nga technical eh. So wala nga daw controversy. So ba't di mo na sabihin na, ay, constitutional to because ayon dito to, pak, ayon sa batas, ganyan. O, ito 125, ginastos ko, first day, ganyan. Ay di, mas okay pa sana at nakapag-report ka na sa bayan. Pero ito tanong, partner, tama lang din yung tanong rito ni Ranilo Gacom. Bakit okay? Yung mga petitioner, ito yung kanilang final sa Supreme Court to declare unconstitutional, partner, yung confi fund. Ang tanong mo is? At hindi, diretsahan na lang kung sa tingin nila may anomalya. Nagsampa sila ng plunder case. Kasi partner, may issue nga. Tama ba yung paglipat sa kanya na naging contingency funds tapos naging confidential funds? Tapos tama ba? Okay na. At kung bibigyan ka ng confidential funds, kung tama yan, tama ba yung ginastusan mo? Diba? Kasi ito yung ginastusan mo, pak. Ito pa, ayon sa batas natin, tama. So yun yung mga dapat na sagot niya. Diba? So, dito kasi sa comment niya, iwas tumbukin yung pinaka-issue. So, lumilihis muna sila, di ba? Bago siguro sila magipit, pag sinabi ng Supreme Court, ayaw nga, walang justiciable controversy. Dilusot. Dismiss. Halimbawa lang, Pero what if, okay, ito lang, kung sakasakali, nagkaroon ng desisyon na sinasabi na, hindi unconstitutional. Okay. Anong magiging partner? Pwede siyang kasuhan. Di ba pinababalik niya yung... accountability rito, one of the requests is to deliver, to return the 125 million. Posibleng mangyari yun if ever naging ganun ang desisyon. Saan siya kumapunto? Di sa sa budget din na... Kung sakasakali lang naman, Hindi, ito, mga kayubi, Kung ito, dilema to, partner. Kung, sabihin ng Supreme Court, ibalik mo yung 125 million. Sino magbabalik? Hindi naman niya ibibalik yan ng personal money niya eh. Diba? Manggagaling pa rin sa atin. Budget pa rin. Yan ang minsan parang hirap sa mga kayubi. Ito ang hirap minsan pagka government ang dinidimanda mo. Diba? Kasi unang-una, hindi ka makakasingit sa government hanggat walang budget. Yun. Dapat may budgetan yan para mabalik. So yun ang tingnan natin. Ano ba mangyayari dito? Ipe-personal ba si VP Sara dito na gumastos siya as if siya yung corrupt? Pero mahirap din ma-prove, partner, na corrupt kasi wala pa namang napapatunayan, partner, na winaldas niya yung pera na sa kung saan lang o binulsan niya yung pera. It's like this, partner. If you're a government official, ikaw nga dapat na nagre-report sa bayan. I-report mo kasi aminado ka, nakatanggap ka ng pera eh. May pera ka na. The presumption, the actual, the fact is nasa iyo pera. 125. Pero alam naman natin yung personalidad din ni baby partner. Kahit ano pang pipigain mo sa kanya, kahit ano pang iba, hindi ayaw niyang patulan yan eh. Partner, malay natin baka na isumitin niya lahat. Yung report sa COA, yung lahat ng mga dokumento in regards dito sa eto nga, di ba? Kung ayaw niya man patulan, hindi niya pwedeng hindi patulan. May case. May case. Sabi mo na-submit sa COA. Bakit di mo na lang i-attach? Kung ano yung nasubmit mo sa COA, i-attach mo. Di ba? Di nakapag-report ka na sa bayan. Di ba? Malinis ka pa. Kung maire-report mo na maayos. Ang problema, marireport nga ba niya? Di ba? Ang sa akin nga, sana, wag nang umiwas. Sa comment niya ngayon, iwas. Di ba? Sabi ko, hindi ko mabiblame. Kasi may mga tao, may mga lawyers talagang ganyan na para hindi mo na matumbok yung issue. Kung kayang ipa-dismiss through technicality, i-dismiss yan. Di ba? Pero wala ka nasagot. Hindi ka nakapag-explain sa tao. Saan mo dinala yung 125 million pesos? Di ba? Well, eto gusto lang din natin linawin lahat, no? Hindi po ako sabi ni Grassy P.
Ay, oo talaga, Argo. May kakilala din ako. Ayoko magsabi na may mga abogadong eng-eng. Pero may mga abogado kasi, iba-iba kasi to, Argo. Diba? May lawyer, nakapasa sa bar, pero hindi trial. Wala sa trial. May lawyer, nakapasa sa bar, pero nagtrabaho agad bangko. Okay. Nagtrabaho kumpanya. Iba yung trial lawyer. Okay. Pag trial lawyer, ikaw yung sundalo. Diba, Argo? Diba? Kung ikaw may kinakampihan, Argo, mahirap kasing makinig kapag hindi open yung isipan mo. Correct. Tayo, ina-analyze natin kung ano yung nandito sa mga sa news. In-explain ko nga kung ano yung political question saka justiciable question kasi mga kayubi, hindi ito basta-basta nakikita. Pag binasa nyo dito, ano yung justiciable controversy, mag-isip kayo, ano yun? Correct. So that's why, ina-explain ko sa inyo bakit sinabi nila na dapat hindi na desisyonan ng korte to kasi walang justiciable controversy. So ano yun? Kaya ko yun ini-explain. Hindi porket nag-i-explain ako dito, may kinakampihan tayo. Correct. Or Tama. sinisira tayo. Kasi yung mga kayubing legit partner, they want to learn. Exactly. Yun yun. Gusto nilang matuto pa, partner, at malaman yung kasi may mga rito, partner, termino na ginagamit na paminsan alam mo na yung balita pero dahil sa mga ginagamit na termino legal terms na hindi mo kaagad-agad nakukuha kung ano ba yung rito, partner, pinag-uusapan, ano yung alegasyon, di ba? Yes. Ano yung kanila pinupunto rito, di ba? Diba? Sa kanilang pagpa-file ng petition sa Korte Suprema. Saka, tama ba na kahit sino pwede mag-file, i-allege lang? Sabi nga dito, blanket, di ba? Allegation na taxpayer. So, in-explain ko sa inyo, taxpayer can file. Kapag may kontrobersya, kung paano ginastos yung public funds. Yeah. Sabi ni Tal Atag, DCXL News, ipabalik ang pera pero hindi applicable ang operative fact at good faith kay BP daw kasi alam niya ang procedure sa appropriation at irregular ang transfer. Again. Asan na nawala na? Bilis naman ito. Parang okay naman daw, tatama yung accounting. Tama ba? Galing to kay Tal Ataka, yung comment partner. Asan na yun? Okay, ulit. Nako, hindi ko mahanap na. Ang bilis sa Wanted, Tal Attack. Tal Attack, pasend ka ulit para mabasa na. Para mabasa. Sa akin ng partner, sabi ko, we cannot blame lawyers to make pleadings, to have it, to pray, to move for the dismissal of a complaint or a petition using technicalities. It's legal. It's tama. Okay lang yun, tama. Ang sa akin lang, why you should resort to technicalities when you can explain it properly to the people how you spent the 125 million confi funds. Diba? Wag mo na, sa akin sabi lang, ni wag mo Jess patayin. Serdon, ang ordinaryong empleyado ng pamahalaan ay pinapa-account hanggang sa huling sentimo kung saan ginamit ang maliit na cash advance. Kay BP Sara. Well, ako naman, partner, hindi nga natin alam. Sinasabi nga, nandun na sa COA. Nandun na. Well, malay natin, lahat naman, siyempre, partner, siya rito. Diba? Accountable siya rito. Lalo tigit. Pangalawang siya, mataas na opisyal ng ating bansa. For sure, yan ay pinaliwanag na niya. Sinumiti na niya lahat. Pero yung nga binabanggit mo nga, partner, hindi lang niya ito ni-report sa taong bayan. Kasi may proper authorities kung saan magre-report. Okay na yun. Ang sa akin lang, partner, ito ka na eh. Diba? You are obliged to comment. Kung malinis ka naman, partner, wala ka namang katatakutan. Lalo mainit na pinag-uusapan yan. Yes. At kung nakapag-report ka naman sa COA o kay SP or kay Speaker, nabigyan mo silang kopya, ba't hindi mo nalang i-attach? Diba? Kasi malinis naman ikaw. Yun, kung malinis ka, partner. So, why resort to such technicalities? Although sabi ko, okay yun. Kaya lang, VP ka eh. Di ba mas maganda na didinig na ng tao kung ano ba talaga at saan mo ginastos yung 125 million?
Sabi naman ni Micaela Gonzalez, mas the easier way to justify. Partner, hindi pa natin masasabi na mali eh. Pwede bang? Okay. Kasi ang kine-question rito yung pag-transfer eh. Mula sa executive department, ni-request ng OVP at nagkaroon ngayon ng confi fund ang OVP. Yun ang kine-question. Diba? Pati paggastos. Sa akin naman, kung sabi ko nga ulitin natin, kung tama naman yung paggastos, ano bang mali? Kung mag-i-explain ka na. Oo. Diba sabi mo, kung nakapag-submit ka na sa kuwa, di attach mo. Attach mo na dyan. Diba? Kasi yan, resort kasi sa technicalities na hindi natin nalalaman kung ano yung naging totoo. Diba? Sabi nga ni Talatak, we need the truth. Oo. Ito, issue dito ng truth. Diba? Oo. Eh wala, hindi, kumaga, yung truth natatakpan ng technicalities. So ganun nyo ba lagi gusto? Oo. Na yung katotohanan matakpan lang ng technicalities kasi pwede naman yung technicalities na magamit. Eh di ba hindi lugi ba ang mga mamamayan noon kapag tinatakpan yung katotohanan ng technicalities? Lugi tayo, mali. Diba? Sir Rod, ito, pinapuritin pa ako rito. Ang issue po yung paano ginastos ang 125 million. Hindi, well. From the start, yung pag-request. Diba? Nag-request ka. Tapos you change it from contingency funds to confidential funds. Issue na yun eh. Controversy na yun. So wag sabihin na walang actual controversy. It's already a controversy. Diba? Well, partner, sa mga ganitong usapin, kahit ho nasa balita na po yan, paminsan hirap din intindihin, partner Di ba? Hirap intindihin. Oo. Tama yung binabanggit mo nga, yung mga termino na ginagamit ng mga abogado, mga termino na ginagamit sa korte, partner. Oo. Eh hindi naman yan ipinapaliwanag ng husto dun sa balita kasi hahaba yung balita, partner. Okay? Well, ang nakalagay lang doon, yung mga termino, di ba? Sa korte. Hindi naman in-explain dito yung justiciable controversy. Diba? Kaya nga hinanap-hanap ko pa yung definition niya para ma-explain ko mabuti sa'yo. Correct. Alright. Joy Cubarubias, buenas noches. Unang-una, nung mai-transfer ba ang pondo into confidential fund, alam ba ng palasyo? Malamang hindi. Kung kinonvert nila into confidential funds, partner, yun yung medyo... nung transfer. Kasi contingency fund nga to eh. Tapos ginawang fund. Confidential funds, diba? No. So, issue na nga to. Controversy to na dapat masagot. No. Diba? Sabi ni Jay, tama si attorney, lang ang may maraming terminal sa Batas. Wala lang. Ay, papating ko pala muna si Joey Intal. Ulit. Yeah. Joey Intal, hello. Okay. Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako pa sa Attorney Claire Castro, nagpapalala, huwag tulugan. Ang inyong karapatan. Muli, happy birthday, Tatay Amik, at kay Sir Chuck, happy birthday. Sa lahat na rin ng mga may birthday ngayong araw. Oo naman! Happy birthday. Happy birthday! Yun. Samahan natin uli bukas.